Latest big bike dito sa atin sa Pilipinas, ito po ang FKM Falcon X400. Kita naman po niyo, super formado rin ito. Ito po ang ating entry level big bike para sa mga gusto pong mag-start ng kanilang dream big bike. Ito po, saktong-sakto sa inyo, 400cc ang kanyang displacement. At titingnan po natin yung pinaka-detailed analysis natin kung ito po bang motor na to ay mag-o-offer sa atin ng magandang features, pinaka-the best na sa kanyang category, or value para sa ating pera na ibang babayad natin dito. Sulit po ba ito mga idols? Again, samahan niyo ako at isa-isahin po natin lahat yan kung anong meron dito sa ating bagong-bagong big bikes from Pecon Motorcycle. It's a Singapore listed company and yung kanyang factory po ay nasa Guangzhou, China. So ito pong kanyang assembly sa China po nila ginawa to. Well, dito po sa Pilipinas, ang distributor dito po sa Pangasinan ay from Carmack Motorcycle Pangasinan. So kung gusto niyo pong bumili nito sa norte, tignan niyo lang po sa Carmack Motorcycle at available tong ating mga bagong entry level or expressway legal na po ito. Legit mga idol, ang ating Falcon X400 FKM newest big bike dito po sa atin sa Pilipinas. Kaya mga idol, samahan niyo ako. Tignan din natin yung kanyang presyo. Magkano po natin ito bibili ng cash price? At magkano rin po yung babayad natin kung gusto niyo po ng installment, down payment, at yung kanyang monthly installment. 1xBet and Eva Alfie present Sports Betting. 1xBet is a wide line and high odds. 1xBet. Play with Eva. What's up mga idol? Gusto bang kumita habang nanonood ng iyong paboritong sports? Pwede po kayong maglaro at tumaya dito sa 1xBet. Ilagay niyo po yung ating promo code 1xBoyet at magkakaroon kayo ng welcome bonus sa 7,800 pesos. Tara, mag-register na kayo at gamitin nyo ang ating link na nakalagay po sa ating comment section sa ating video description. X400 from FKM Motorcycle. Yan po ang Pecon from Singapore po ito mga idols. Kaya napakagwapo rin ang ating formahan dito. Siyempre pa ito po ay expressway legal legit entry level. So at panibago na naman pong big bikes na atin pong ilalagay sa ating choices. Napakahirap ng pumili ngayon mga idols kasi ang daming big bikes na dumating. At itong ating Falcon X400 na to, bibigay ko po sa inyo lahat ng kanyang specs and features plus yung kanyang presyo. Mapa-installment man yan. Kaya mga idol, kung gusto nyo pong bumili nito, tara, samahan niyo ako. And mga idols, para sa ating design at style, kung titignan nyo po yung kanyang itsura, kung may alam nyo po yung Ducati Monster, parang ganun yung kanyang mukha kasi sa kanyang headlight na kanyang design. At yun naman kanyang pagkakagawa, kung makikita nyo, para siyang classic scrambler. So para sa akin, ito ay isang naked type. So siyempre dahil na rin sa kanyang trellis na frame. And overall dimension itong ating bike na to, mas compact siyang tignan. Mas sexy datingan ito. Siyempre yung kanyang tangke, bumagay din. Muscular yung kanyang style. So mga idols, itong ating X400 Falcon, ang kanya namang engine type, meron tong 400cc displacement, 4-stroke. Naka 2-cylinder to mga idols, kaya talagang mas malakas at less vibration. 8 valves, double overhead camshaft, electronic fuel injection, liquid cooling na rin, at meron siyang 6-speed transmission. So itong ating engine displacement, malakas na yan. Ang ating maximum power, 28.5 kilowatts at 9,000 RPM with maximum torque of 35 Newton meters at 6,500 RPM. Ang kinulang sa atin dito sa equip nito, yung ating sleeper clutch. So wala po itong sleeper clutch na equip mga idol. Well, para naman sa ating average top speed, ito po, kaya nitong umabot ng 162 to 165 km per hour. So itatry natin yan pag meron na tayong test unit dito po sa kanilang store. Very powerful yung looks niya dahil na nga rin sa kanyang muscular design na to. At yung ating frame, yan po ay made by Trellis. Siyempre matibay yan at reliable din. Yung ating namang chassis, front suspension nito, ang kagandahan, naka-inverted shock absorber to mga idols. So pagdating sa kanyang handling at performance, siguradong okay yan. Yung ating namang rear suspension, multi-link cradle or monoshock po ito, naka-link type. At meron tong preload adjustable. So ibig sabihin mga idols, pag meron tayong passenger, pwede nating i-adjust yan, patigasin natin para hindi tumukod yung sa likod pag mabigat yung ating angkas. So itong ating Falcon X400 na to mga idols, pagdating naman sa kanyang stopping power, yung ating front brake, dito tayo medyo nagandahan, naka dual disc po ito, 300mm ang sukat, pedal style yung kanyang disc, at meron tong 4-piston radial calipers.
at equip po ito ng ABS. So meron tayong anti-lock braking system mga idol, kaya confident tayong mag-brake even biglaan yung pag-brake natin because of that ABS. Napaka-safety niyan para sa ating riding features. Yung ating naman brake sa likuran, single disc din, pedal style. Meron siyang 1 piston caliper at yan po ay equipped din ng ABS. So meron tayong dual channel anti-lock braking system dito po sa ating bagong big bike na to. Para naman sa ating sukat ng gulong, ang harapan naka 110/70 by 17 inch. Tubeless po ito. Ang ginamit na tire nila na brand, Kenda, yung kanyang brand. Curve yung kanyang model. At yung kanyang namang alloy wheels, yan po mga idol, 10 spoke, ang ganda rin ang design niya. Ang sukat sa likuran naman natin, 150/60 by 17 inch. Siyempre, same yung kanyang Kenda curved na tires na ginamit. Para naman sa wheelbase, ang sukat natin, 1,395mm. At ang ating ground clearance, 170mm mga idols. And perfect yan, mataas po yung ating ground clearance. Kahit yung lugar ninyo, medyo may konting trail, mababang trail man yan, pwede nating idaan itong ating motor na to. Ang kanyang total weight, 185 kilograms. So tingin ko, medyo may kabigatan ng konti, pero sakto lang yan para sa ating mga riders na yan. At yung ating seat mga idols, one piece yung kanyang seat. At yung kanyang seat cover, I think ito ay synthetic leather, pero hindi siya genuine na leather. So itong ating seat height naman ay may sukat na 790mm mga idols. Ang aking height po mga idols ay 5'6" ako, yung ating height. Ayan, sinubukan nating umupo dito. Komportable naman natin yung pagkakasakay sa kanya. Hindi tayo nasado nahirapan dahil na rin sa kanyang magandang sukat ng seat height. 790mm mga idol, perfect yan para sa mga average Filipino rider. Kahit na 5'4", 5'5" ka, okay yan. Kasi tayo 5'6", medyo flat-footed na tayo dito. Siguro sa 5'4", 5'3", konting tingkayad lang yan. Pero saktong-sakto pa rin. So yan po yung advantage itong ating bagong big bike na to. Kita nyo yung ating tangke, Ang ganda rin ang kanyang design. Yung sa orange color, meron siyang malaking decals na 400, So bumagay yan at mas perfect, Yung fuel capacity natin, ang kagandahan dito, marami tayong may kakargang gasolina. 15 liters po yan mga idol. At para naman sa ating fuel consumption, yung ating highway, meron tayong average lang to, 28 km per liter. Sa city naman, mga 24 to 25 km per liter. At ang kagandahan dito, itong ating susian, meron tayong keyless mga idol. Meron tong equipped din na anti-theft at answer back system. So ito, pag yan po naka-engage na yung ating susi dyan, pwede natin gamitin yung keyless natin. Perfect yan. At yung ating mga lever, ang kagandahan, adjustable pa, Depende yan sa inyo kung gusto nyong tigasan o palambutin yung ating lever na yan. Yung ating mga switches, meron pa itong blue backlight na kanyang ilaw. So pag sa gabi, perfect yan. Kitang-kita natin yung switches natin. So yun, meron din tayo ditong dashcam, front camera mga idols. Yan po ay meron ding 8GB memory. Pwede nating i-record yung ating mga rides. Perfect yan mga idols. So bihira lang pong menong ganyang mga features sa ganitong category na 400cc. At meron din tayong equipped na hazard light. So sa right handlebar, nandiyan naman yung switches natin para sa ating engine switch on at yung ating kill switch. Meron din tayong switch dyan para sa ating ilaw, kung gusto nyong i-off yung ating ilaw sa harapan. So yan mga idols, yung ating mga buttons and switches. Ang kagandahan dito, yung ating panel. Meron tayong 5-inch, ang laki, full color TFT display. And meron din siyang ambient light sensor day and night. Ibig sabihin, may sensor ito pagka umaga, nag-iiba yung kanyang display. Plus, meron din tayong gear indicator para dito. So kita natin kung anong shifting na tayo, kung nasa segunda, tercera, kwarta. Ang kagandahan dito, itong ating bagong headlight design na to, meron siyang daytime running light, LED po yan. At yung ating mga signal indicators, LED rin. Pati na rin po ang ating taillight mga idol. So perfect, very visible tayo sa daan. Kahit sa gabi, malinaw yung ating mga ilaw dahil LED yung ginamit. And para naman sa style ng ating muffler, upswept yung kanyang design. At maganda rin yung pormahan, twin exhaust. Plus yung ating likuran, meron tayong mudguard. Hindi po tatasik lahat yung dumi dito sa ating monoshock. Halos maganda yan, natatakpan. At itong ating mga footrest, meron din silang nilagay na rubber, So less fatigue para sa ating passenger at pati na rin sa ating riders. And ito po equipped din ng ating side stand, So wala tong center stand. Depende na sa inyo mga idols kung gusto nyo palagyan, So itong ating bagong big bike,
makikita nyo talagang perfect. Meron din engine cover para sa ating protection para sa ating engine ito. So pag mga talsik na bato, hindi tatama kagad yung sa ating engine. Sa ating mga color option, meron tayong gray and red, meron tayong orange and black, gray and black, at yellow black. 4 na color variants po yung ating pagpipilian sa presyo na SRP 208,000 pesos. Ngayon po kung bibili nyo ng cash to, may add tayo ng 3,000 para sa LTO na 3 years. Total cash pay natin 211,000 pesos. So napakamura po at affordable nitong ating big bike na to. And para sa akin, value for money, perfect. Talagang sakto to sa mga low budget nating pong mga idols dyan. Ito po ang inyong dapat tignan din na bagong big bikes. Isa sa mga choices din yung pagpipilian. And sa installment naman, yan po yung ating kwentahan dito, 20%, 45K. At sa mga monthly payment, yan na po. So kung gusto nyo mag-apply, available na itong mga units na to dito po sa Carmack, Dagupan, Pangasinan. At syempre, huwag nyong kalimutang i-subscribe yung ating channel. Kung nagustuhan yung ating video, mag-leave po kayo ng comment. Again, like and follow nyo rin ating FB page. Pwede nyo akong i-PM dyan for more details. Gusto nyo bumili ng big bikes, PM nyo lang ako mga idols. Ride safe po!